nagagalak na makasama kayong muli. Atin nang umpisahan ng ating aralin. Muli, magandang umaga! At ang ating aralin ngayon ay ang konsepto ng Asya. Kahalagaan ng pag-aaral ng Asya. Marami tayong katanungan sa ating isip. Halimbawa nito ay, bakit nga ba mahalagang pag-aralan ang natatanging kasaysayan ng kontinenteng ng Asya? Ano nga ba ang tunay na konsepto ng kontinente ito? Ano-ano ang etnolingwistikong grupo ang bumubuo rito? Tama ba ang sinasabi ng marami na may malaking gampanin ito sa usaping pampolitika, pang-ekonomiya, at pangkapaligiran sa mundo? Konsepto ng Asya. Ayon sa tala, ang salitang Asya ay nagmula sa asu, mula sa wikang Asian na nangangahulugang lugar kung saan sumisikat ang araw. Ang mga taong naninirahan dito ay tinatawag na Oriri o Orientals. Samantala, kabaliktaran ito ng kontinenteng Europa na nagmula sa salitang Asian na Arab na nangangahulugang lugar kung saan lumulubog ang araw. At kapag sinabi namang Occidere, ay tawag sa mga taong naninirahan ito. Dahil sa nahati ang Asya sa iba't ibang rehiyon. Una, Timog Asya o tinatawag nating South Asia, Silangang Asya o tinatawag nating East Asia, Hilagang Asya o tinatawag nating North Asia, at Kanlurang Asya o tinatawag nating West Asia, at Timog Silangang Asya o tinatawag nating Southeast Asia. Itinuturing ito bilang pinakamalaking kontinente sa Di rin may tatatwa na taglay ng Asya ang pagkakaroon ng maraming likas na yaman na pinagkukunan ng kabuhayan ng mga Asyano. Sa katunayan, taglay nito ang iba't ibang yamang tubig, yamang lupa at yamang tao. Halimbawa nito, ang kahanga-hangang Alona Beach sa isla ng Panglao sa Bohol. Puerto Galera. At isla ng Boracay, Puerto Princesa Subterranean River National Park ng Pilipinas, at Ninh-Chu ng Vietnam. Di rin naman pauli ang Ninh-Chu ng Vietnam. Ang mga ito ay bumubuhay sa turismo ng mga bansang Asyano. Itinuturing naming kayamanan ng mga bansa sa Asya ang kani-kanilang mamamayan dahil sila ang nagsisilbing lakas paggawa tungo sa kaunlaran ng mga bansa sa nasabing kontinente. Sa katunayan, malaki ang naitutulong ng lakas paggawa sa ekonomiya ng Asya at sa globalisasyon. Taglay rin ng Asya ang mataas na pananampalataya, matandang kultura at mga pilosopiyang gumagabay sa buhay ng mga Asyano. Ilan dito ang matatag na paniniwala ng mga Muslim sa mga aral ni Allah. Mga aral at pilosopiyang iniwan ni Confucius at Chu at pananampalataya ng mga Kristiyano sa mga aral ng Biblia. Ayon kay Dr. Antemio Palong-Palong, dating dekano ng Asian Center ng Universidad ng Pilipinas, ang Hinduismo, Budismo, Kristyanismo, Islam, Taoismo at Confucianismo ay mga pangunahing relihiyon at pilosopiya sa Asya. Pinagpala rin ng Asya sa pagkakaroon ng tanyag na individual na kinilala sa buong mundo dahil sa kanilang ginawang kabayanihan. Nariyan si Dr. Jose Rizal ng Pilipinas na isa sa mga nauna sa pakikibaka laban sa mga Espanyol. Gamit ang panulat, inilantad niya ang kanyang nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo, ang kabaluktutan ng pamahalaang Espanyol sa Pilipinas.
O ito ay si Dr. Jose Rizal. Di rin naman natinag ang isang babaeng taga-Myanmar na si Aung San Suu Kyi, Aung San Suu Kyi, na pinaglaban ang demokrasya laban sa pamahalaang diktatorial. Sa nasabing bansa, kahit pa ang naging kapalit nito ay pagkakulong. Subalit, gaya ng ibang mga kontinente sa mundo, hindi rin naman nakaligtas ang Asia sa mga problemang may kinalaman sa kalusugan, gaya ng paglalaganap ng Severe Acute Respiratory Syndrome o tinatawag na SARS noong 2000. Ang SARS ay sanhi ng coronavirus na namula sa hayop na kibet, isang hayop na kawangis ng isa. Di rin naman nakaligtas ang Asia sa AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome. Ayon sa ulat ng noong 2016 ay tinatayang nasa 5.1 milyong tao sa mundo ang namumuhay na may HIV na naninirahan sa Asia-Pacific. Ang cultural na pagtingin sa Asia. Ang Asia ay nahati sa iba't ibang kultura. Mahalagang talakayin kung ano ang tinatawag na geocultural na aspekto. Ayon kay Professor Rizal A. Sapra, tagapangulo ng Departamento ng Aghampang Lipunan ng Pamantasan ng Lungsod ng Manila o Maynila, ang terminong geocultural ay tumutukoy sa isang lugar na tradisyon at kulturang umiiral sa kapaligiran at ugnayan. Ang Asia sa iba't ibang perspektiba. Sa kasaysayan, mahalagang maunawaan ng mga taong nag-aaral tungkol sa Asia. Kung sa ating perspektiba, dapat tinitingnan ang pag-aaral ng nasabing kontinente. Ayon kay Edward Farmer, isang professor sa Universidad ng Minnesota, upang maunawaan ng lubos ang sarili. Na kailangang maunawaan ang kulturang pinagmulan na sumasalamin sa sarili, tulad din ng pag-unawa sa ibang kultura. Ayon sa mga dalubhasa, may dalawang perspektiba ang nangingibabaw tungkol sa Asia. Ito ay ang kanluraning perspektiba o Eurocentric perspective at sa silanganging perspektiba o Asian-centric perspective. Ang Eurocentric ay nagsasaad na ang Asia ay walang sariling tradisyon, relihiyon, edukasyon at sistemang pang-ekonomiya, pampolitika, teknolohiya at uri ng mga pamumuhay. Ang mababang pananaw ng mga kanluranin sa Asia ay tinatawag na Orientalismo. Ayon kay Edward W. Said, dating professor sa Universidad ng Columbia, at author ng tanyag na librong Orientalism noong 1978. Ayon naman kay Swami Vivekananda, isang pinunong panrelihiyon sa Bengal, ang Asia ay sentro ng espiritualidad at materialismo naman ang mga taga-kanluran. Ang mga kunliraning bansa ay mahuhusay sa siyensista, pilosopo at matematiko na sina Plato, Aristotle, Socrates, Democritus at Pythagoras. Ang Asia ay may mayamang relihiyon kung saan produkto nito ang mga taong tanyag sa paniniwalang panrelihiyon, gaya ni Lao Tzu, Confucius, Siddhartha, Gautama Buddha at kahit maging Socrates. Samantala, totoo namang taglay ng Asia ang pagkakaroon ng maraming paniniwala, tradisyon, wika at ibang pang aspekto ng sivilisasyon o pamumuhay. Maraming Pilipino ang mahilig maglakbay sa magagandang lugar sa mundo, particular na sa Asia. Subalit sa kabila nito, marami pa rin sa kanila ang hindi naman alam ang ganap na tunay na kahalagan ng Asia sa mundo. Sa mga pangunahing dahilan kung bakit nararapat lamang na pag-aralan ng mga Pilipino ang Asia ay dahil ang Pilipinas ay nabibilang sa kontinente.
Ang nasasabing mga buto ay tinaguri ang pinakaunang Homo sapiens sa mundo na pinaniniwalaang pinagmulan ng kasalukuyang tao. Ito rin ay nagsisilbing material at sapat na ebidensya na magpapatunay na ang mga sinaunang tao ay naninirahan sa siya. At ayon sa pagkakadiskubre ng mga paleontologists na sina Donald C. Johansson at Tom Gray, sa buto ni Lucy noong Nobyembre 24, 1974 ay isang matibay na dahilan upang pag-aralan ng siya. May tuturing din na mahalagang sangkap ng Asya ang pagsibol nito ng mayayamang relihiyon at filosofiya, gaya ng Kristyanismo, Islam, Taoismo, Budismo, Hinduismo, Judaismo, at Confucianismo. Ang 3 sa 4 na kabiasnan sa mundo ay nag-ugat sa Asya. Sumerian Mesopotamia sa Iraq, Indus sa India, Shang sa China, at tanging ang sibilisasyon Griego lamang ang hindi matatagpuan. Mahalagang magkaroon ng kaalaman ng mga Asyano sa kanilang kontinenteng ginagalawan, sapagkat ang Hapon, isa sa mga pinakamakapangyarihang bansa sa mundo, ay nasa kontinente ito. At ito ay tinaguriang Land of the Rising Sun, saan ang kontinenteng Asya rin ay ang namumukod tanging kontinenteng sinikatan ng araw. Ang pagkakaroon ng Asya ng mayamang kultura ay isang rason upang pag-aralan ang kontinente ito. Ang Koukou ay kultura ng pagbibigay galang ng mga Tsino sa pamamagitan ng pagtungo o pagyuko. Ang Philadelphia, pakitingnan ng larawan, ito ay tumutukoy sa pagpapakita ng mga malalalim na paggalang sa mga nino, magulang at matanda. Plus, ito ay likas na yaman. Ang malawak na likas na yaman ng Asya ay isang dahilan kung bakit nararapat lamang na ituring ang kontinenteng ito bilang bahagi ng Ang pagkakaroon ng Asya sa maliit populasyon ay malaki ang pakinabang sa globalisasyon. Mga bata, pakisagot ang pahinang 12 to 13 at 14. At ito lang, maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam!